Inirereklamong kolehiyo sa Malasiki, Pangasinan sumagot na po sa mga aligasyon. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Sumagot na sa mga alegasyon ng isang kolehiyong nirereklamo sa bayan ng Malasiki, Pangasinan matapos lumabas ang report ng mga estudyanteng dumulog sa IFM Dagupan ukol sa mga questionabling bayarin. Sa ipinadalang mensahe ng pamunuan, mayroon naman ng orientation na isinasagawa sa tuwing magbubukas ang klase upang ipaliwanag ang ukol sa iba't ibang programa sa kanilang kolehiyo. Di umano, bukas naman silang magpaliwanag sa mga estudyanteng may agam-agam at handa umano nila itong sagutin. Maaari umano magtungo ang mga estudyante ng personal kahit anong oras sa opisina ng presidente, gayon din ay magpadala ng mensahe sa personal na Facebook account. Panawagan ng paaralan na huwag gumamit ng dummy accounts. Palagi naman nila umanong sinasagot ang mga hinaing ng mga estudyante bagamat posibleng hindi nasasagot dahil minsan nonsense umano ang kanilang mga reklamo. Dagdag pa ng pamunuan na hindi na rin nila sinasagot ang mga nailatag na sa mga sinasagawang meeting kasama ng mga estudyante dahil posibleng hindi ito nakinig. Sa ngayon, sinusubukan naman namin kuha ng payag ang pamunuan ng Commission on Higher Education ukol sa nasabing issue. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak Araman. IFM News. IFM News. IFM News.